What's up mga kapatid? Welcome to Ilonggo Insider Channel. At may mga tanong kasi ako guys. Pwede ba nating gamitin ang cellphone sa pagmo-motovlog? Kasi especially sa akin, wala naman akong action camera or GoPro. So minsan, maganda rin kasi may mga cutscenes tayo na nakukuha while on the way sa location na pupuntahan natin. So, yung option natin is gamitin natin ng cellphone sa pagmo-motovlog. Pero, paano natin gagawin? Gamit tayo ng cellphone holder, kakabit natin dito sa ating motor. At disadvantage lang nito guys, dapat yung cellphone natin naka-portrait mode lang or nakatayo. Kasi pag nakahiga yan, landscape mode, there's possibility baka mahulog yung cellphone natin kasi gumagalaw yung motor and there's a chance na mahulog yung cellphone natin. So konting ingat pag nagmo-motovlog kayo gamit ng cellphone at cellphone holder. So dapat naka-portrait mode lang tayo. So meron kasi akong nakikita minsan yung iba, yung ginagawa nila, naka-selfie stick pa yung cellphone, tapos yung angkas nila yung kumukuha ng video, nakaganon. So, delikado po yun. There's possibility na baka mahulog yung rider mo sa likod dahil nakaangkas siya tapos kumukuha ng video. Aside from that, ang video na makukuha natin, very shaky yun. Tsaka hindi siyempre pangit yung makukuha nating video, wala tayong control dun. So, much better, ikabit natin sa motor natin ang cellphone. So, one piece of advice lang, syempre, gumamit tayo ng cellphone na may image stabilization. So, ang image stabilization guys, yun yung nagpapalesen ng shakiness ng kuha nating video. So, mostly naman ng mga cellphone ngayon may kasama ng image stabilization. So, yan yung titingnan natin kung pwede rin ba nating gamitin yung cellphone habang nagmo-motovlog tayo. Kakabit ko lang yung cellphone natin sa ating motor, then i-road test na po natin. So see you later guys. Hi there guys, welcome back. At andito na tayo sa daan. So isang advantage ng cellphone yung gamit natin, pwede tayong kumuha ng selfie video, then after which kung gusto nyo naman yung sa daan, baliktarin nyo lang yung camera. So hindi na ako gumamit ng microphone at medyo okay naman yung microphone ng cellphone ko. But if you want, you can also attach microphone sa inyong cellphone habang nagmo-motovlog kayo. Yung isang concern dito pag umulan, so dapat yung cellphone nyo ay waterproof para kahit na umulan, okay pa rin yung kung nakumuha tayo ng video. So babaliktarin ko na yung camera guys. Ayan. So nasa harap na yung nasa daan na yung camera natin. Nakikita nyo naman na napaka-clear naman. So road test natin to at see you later, okay? So far guys, talagang gumagalaw yung cellphone ko sa aking cellphone holder. Ayan, pag nagmo-motovlog tayo, ingat tayo sa daan. One piece of advice guys, pag kung merong setting yung inyong cellphone sa wide angle shot, mas maganda yung
ilagay nyo siya sa wide angle. Kasi katulad ng GoPro, kaya magaganda yung shots nila on the road, naka wide angle po yun. So katulad nito, nilagay ko yung setting ng camera ko sa wide angle shot para kuwang-kuha niya pa rin yung daan. And attach your cell phone firmly para hindi mahulog. Make sure na maganda yung pagkakakapit ko ninyo, guys. At hindi gumagalaw. Huwag niyong kakalimutan yung cellphone nyo kapag bumaba kayo ng motor, dalhin nyo at baka mawala. Ayan, stop muna tayo dito, guys, at mag-withdraw muna ako. Napansin ko, guys, madaling mainit ang mag-init yung cellphone natin, lalo't nakabilad tayo ngayon sa araw. So talagang shaky yung cellphone, pero hopefully yung image stabilization makatulong sa shakiness ng video natin. So make sure lang, guys, na nakakabit ng mabuti yung cellphone natin para safe, hindi mahulog habang nagbabiyahe tayo. At hindi rin masyadong magalaw ang cellphone holder natin kapag nakakabit ng maayos. Siguro hindi ito recommended kapag yung daan is off-road na, pero ito mga ganitong highway pa, okay lang. At least yan na natin, kailangan talagang pumili ng napakamahal na action camera. So makikita natin, guys, kung okay din ba yung video na nakukuha natin. Kayo na po yung mag-judge niyan. Siguro naman yung mga katulad sa akin na hindi naman talaga nagmo-motovlog,
yung kaunting cutscene lang para sa location na pupuntahan yung pupunan natin. Pwede na rin ito kesa sa bumili pa tayo ng action camera na napakamahal. May cellphone naman tayo, bakit di natin gamitin na lang yung cellphone natin? So yung gagawin na lang natin, bibili na lang tayo ng ng magandang cellphone holder na ikakabit natin sa ating motor. Anyway, marami nang mabibiling mga cellphone holder na ready na siyang ikabit sa mga motor, mga guys. So yun na lang yung kunin nyo. So maganda pag may image stabilization yung cellphone nyo. At the same time, yun lang, yung mga waterproof na cellphone ngayon medyo mahal. So yun, pag umulan, itago mo na lang cellphone mo pag hindi siya waterproof. Anyway, usually naman yung mga nagmo-motovlog pag umuulan, talagang nagpapahinga lang naman sila at pinapatigil mo na yung ulan bago mag-resume ng pagbabiyahe. And usually naman pag nagmo-motovlog ka umaga, kasi paggabi delikado rin at hindi rin maliwanag yung kuha ng cellphone o kahit GoPro, kahit na GoPro pag madilim. Yun yung weakness ng GoPro pag mga maganda na siya pag umaga, pag sa gabi mga night shots hindi na siya kagandahan, mga guys. So yung pinagkaiba lang talaga, mas maganda talaga yung stabilization ng mga action camera compared sa ating cellphone. Pero katulad sa atin na maliliit lang na mga YouTubers, hindi naman natin kaya talaga na mag-invest sa mga GoPro or action camera. Pwede na nating pagtsagaan muna yung cellphone na available sa atin. So katulad nito, hindi naman tayo nag-speed test. Tama-tama lang yung pag-drive natin, mga guys. Hindi naman siguro masyadong shaky yung video natin. Mga lubak yung dinaanan ko, okay pa rin naman, di ba? Hindi ko kasi makita, guys, dahil pag nakabilad ka sa araw, kahit anong ganda ng screen mo, hindi mo makikita yung nasa video. Ganun din naman sa GoPro. Yung kinukuha ng GoPro mo, hindi mo rin makikita dahil nakakabit sa helmet mo yan hopefully lang maganda yung audio natin dahil hindi na ako gumamit ng mic, mga guys. Yung disadvantage nito, yung cellphone mo malulubat na rin dahil ginagamit mo sa pag-video. Kaya kailangan may mga dala kayong mga spare battery kung malayo yung pupuntahan nyo.
baka magka emergency at hindi nyo na magamit yung cellphone nyo dahil low bat na pala. Dito na ako guys sa location na pupuntahan ko. So ayan, tatrabaho na sila dito sa warehouse. Yun. Daming motor oh. Okay guys, may puntahan tayo na extra na bonus para sa araw na vlog. Puntahan natin yung paborito ko na kainan na malapit dito. So hopefully may natutunan kayo sa araw na to, yung at talagang serious kayo na mag-vlog sa motor, mas maganda naman talaga na meron kang action camera. Pero kung mga hindi naman talaga extensive yung motor vlogging mo, pwede na rin tong cellphone natin, diba? So on the way tayo sa paborito ko na kainan na malapit dito guys, para makagala naman kayo dito sa Iloilo. Ito naman yung purpose natin na minsan kailangan natin yung ganitong cutscene sa ating mag-vlog. Nakikita ng viewers natin kung paano ba pupunta doon, ano ba yung sitwasyon ng daan, diba? Wala pa naman tayong budget sa GoPro. Ito muna tayo, cellphone muna. Nagutom na ako guys. Malamang baka nagutom na rin kayo sa
napapanood nyo sa akin dito. Malapit na tayo mga kaibigan. Malapit na tayo. So, yung location nito guys, dito lang sa Coastal Road. So, araw pa rin naman dito. District of Araw pa rin. Ayan na guys, oh. Dito tayo sa Bornox. Ayan. Daming kumakain dito guys. Sala nang ka dinuguan nung? Dine in. Saka rice. Kag Mountain Dew. Ito guys yung specialty nila eh. Yung kalderitang kambing. Pero yung paborito ko dito sa kanila yung dinuguan nila. Ayan. So, ito yung lugar. Ayan. Meron din palang pantat and bangus tsaka pork liempo. Ayan. Kain na tayo guys. Ayan. Hello, welcome to Ilonggo Insider. Kakain muna tayo mga guys at gutom na at napakainit. Dinuguan, my favorite dito sa Bornox mga guys, kaya halina kayo, kain na tayo. Libreng sabaw, ayan, at
tsaka Mountain Dew.